الحمد لله الذي جعل الشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Orang yang berdoa bantu siku Allah. Salawat siku Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga bangsaku, mga luksakan, mga pagariakan, ay napiyak ko rin na kanun dahil ko ito kanalaman tanuhan itanudin dinawaga sigit suad na rin din sa kawang-kawangan anta kasi kulitaro di kapakampo barat tumuha ilan so pamamagay ano ka matano ka Muslim dan so kalilitad na bukan na rayo na ginawa panganitan si ku Allah amang bagian tanus sumana niya isang kaya dunia na ayamana na sukapakat talumat tanus sa lungan umuli. Bisa kumsan mga bangsa ko baka meron na yung kutuwa dito rin nga panganalamat si ku Allah Bigisampay tano sa iyang kaiyad biberaan tano. Ulan-ulan tano ang mga umat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Biberaan tano ulan-ulan ay pada sabihin isampay ron na inukur sa mana. Nago inut paguntong sa mana. Si kuda niya pinakapangat tani kuma na umalisa napagpanan niya sa Allah adi mamang isa Allahumma ballighna Ramadan Allahumma ballighna Ramadan. Ya Allah, nasampahin kami ka sa kaya kapagatan mo mabulan na Ramadan. Napanalapatan tanong sa Allah. Katyari ngayon sa mga pangalit tanong. Namin sampay tanong sa iyang kay abulan Ramadan. Katawan tanong si bumipos sa Ramadan. Naabisi ko mga pangalit tanong, mga tunganay tanong, mga luks tanong. Ayamana si bumipos sa Ramadan. Nalitanong silang inipaginaya. Uli na magpapakadar pa sa iyang kay. Similar tanong sa iyang kaya na rapat tanong. Na imanto nalitanong silang pagkulinginan. Ayamana miyaw na din so kaya tangan kirano Allah. Dahil lagyan mo tanong si Haji Ghafur. Boleh tanong si ku Allah apalagi Allah sukuri na suruh surga. Kau dahil ka nung pagkinayin siya ko sa tanong sa kanan na stitch. Amo to sa mo to akin hindi na di mawamakinag. Dia maulit po Allah. Sa manaya, nabita ng mga sisigura ng mga nakagiinuman
Ketipos tanok man agyang kai. Ayaw mananakin sampai tanong sa agyang kai bulan Ramadan. Layakman apo istaryan tanong na ino. Isang payakong man amay kaisa. Ayaw maana na pangatali ko ba? Bulan Ramadan, siko ayaw maana na 2025 bulan Ramadan. Bilan mga ulit mo Allah. Sa manaya na alhamdulillah ka manun na yung matutug. Yaman na lagi na dahil ako na di ko ni mamagusaya, tunguna ka na tigakan, ay ginapaganay na may to. Kagi sumay ito nakipagkita kapian sa kapagpagkanayan. Nahuli ng paganay amay madakan. Ayaw mana na mamakinig akipagkita kapian na bagpagpagka ito. Nasumpa ayaw mana na pipunan nun na may ito. Dapat ng pagpakala ikinabing ibulog na inalaw sa ayam ada. Ino po na ba ng pagkatakap ikinabing ibulog amapya sa ayam ada nararagyo. Na ino pa na sa ayam ada nakalang pagkuni na kalilibon ang panganay na mana kalauni na ayam ada amana ka na pagdarpaon namit nakap na ayam ada na ba ng pagpaka ito ino po ito ka may tirarabit o di na suti umakaw dengan nagagong buwangat teknik. Huwag, nagyang kaya, kalinimot ka no siya, agmita no siya, ang panahon taman ang koto, ang pagariyan na si Kat Steve, na ayamana, na talima ako siya, na si ayamana na umanamit nakap, na pagpagisip pagpakala. Naman niya ka, bumigi expected at tingin ni Segi Father pa, alhamdulillah. Na may mga ikadua sabto, tangin pita kanok mga kano ba tano sa man mga liyo, si ko pudaya mana na mga naman tano, pumamakin ko. Ngayon mga ripno Allah, dapat nyo yung talima, inangaya ko mga orasyon, nanay mga karunet ko, number 1 na yan, si kuya mana na mga oras tano, kenapa ini? Ubay lang si kumang oras na ka upamang ko budawan na si kumang oras na. Isa ini ay amana abi-ari Rasul sallallahu alaihi wasallam ang alaman-ama as-surumpi o surga. Dua man ang kaya surumpi o surga. Yesaw kay adiunin beningan so agama Allah. Ikadua ang kalaban mo surga na si sa Masjidin Nabawi agyang kota isumbayangan Rasul sallallahu alaihi wasallam si ikon okyan. Maka sumbayang karo na nagilusikan mo sumbayang si ko ay maana na surumpi o surga. Namawatan ito. Pasumutapan sa pumasportapan na punayotapan sa mga ko ay kabisir tapasong taro. Nagiyay na maunay taon na o sa mga taon na surbi surga. Alhamdulillah, may ako mga bantutan na kadua Sheikh Muhammad Naqib Pinagayaw. Sheikh Ahlan. Ikadua, biado yang kalkalusi kumiyaw na aswallah, nabi ko mga taning umatanusan ng anamaurin na adnat tuluan niya. Kaya yun Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati manabirun bin nur. Bata natin Rasul sallallahu alaihi wasallam, asiko suruga na nabi papanggol waka suruga na di mamangrap sa sindaw. Nasiko kapag taling umatanong sa anungan amori na tinuan Allah so nga tawa pakapunder pa aniyasan. Andaw na lang. Na tinuan Allah.
Ainal mutajalisuna fillah. Ada dari semua tawa ya sabab payung tudiran kudar pada sabab rahmati Allah. Iman tuna surga karunia sangkana surga manabirum bin nur. Allah Rabbi. Namun dia tak lebih. Yalah paminabil kaya Allah yang kaya kau tu Nabi saya. Napudamasi ko mga malabi ang mga pipiyakan sa mapansa. Magpuri na niya iyang koto. Asoga, ami papanggaw, ani mamangrap, ami sisigay. Sa katawa mama, ini itong soman yan na kaya ko buat sulit-sulit ta. So apa niyan na ditman pa surga, na ditman pa neraka, yang ginantara, yang street, sok timbangan. Nakayo kuhan na, di umaman kaaway nga sa pasi, kapag dia pupagitungan aman. Pamausang kaya dunia, namanya si asay. Kaya si wayak ito, namanya mimikiran at tinginaan di manayayin. Kasunod pa yung kaya bidakanakan na, upang kuat tingin mga sunod sa surga. Bakit ka? Dia pikir ya natigin na isa ko sa dunia na yung maglanap ko pasanaka na sumbon aloksa. Pinurubang ko sina kulay. Kasina kulay na yung mga naandun ni Materwang ng sawid akanakan. Di ako nang pinamaterw na pagkubatiin ng sawid akanakan. Nauna kaya suena pinunubayan sina kulay niya kapangangan tanwakin niya to niya. Kaya ko matong niya nanda tingin na kulay pag kinalakong ka tingin na wala sa kasuwatakan sa dunia namiyagak siya nanging umagak siya na tingin na inakulayakan iman to'y nakulayakan na may kataling umakulaka saan nga singanin nakalakay inakunay tingin na doon to'y kalitan dati na inakulayakan na biyat ito sumangama na ka na inakunay inakulayakan na sa timang buwa mapya adiya ka nakapakasunod sa surga inakulayakan Katawang ko ay sa kusita sa dunia na iginamakan na nasa pamikiran na Inakuna ka na pupakaw makuraka na mga sumagaanap ibigay karakan so inakana ka kasul pa kayo inakat inakuna ka na miyakatan mo makuraka ubad na bibigay karakan na sa timang buhama na mapya akas sa baba sa kapasulda ka sa surga. Kenal nasujuk kayak posan yang nuktur. Tiga dari kalitan ko, benar-benar isa kusita sa dunia. Na yung manawan na winakanaka, na makaumakanakan na isa kita uruakan. Pagkakatanan pa kan, o diya ka na masulub sa winakanaka. Okay, di kalitan ko na sito sa dunia. Iman to na sita sa iyang kayaw malakayama. Hei kalitan ko, nadama ako nakakibugay, aama na mapya. Hanap na tingin naman itong suamanakan. Hei, kawanakan, amay kuwan na di mabukat at tarutupan. Naino, hei kalitan ko. Kung upag itong suamanakan, naubad na subraw, na ibugay at tarutupan. Ay nao, negative at di ko mga pararadiyo. Kaya may akuan niya na aman. Tapos na manilikod subarok ka. Kaya pikiran natin na ila siin apiktimanan na ano mo man naman sa tingin na siyama na pupakanapot. Ako pa natin sa nakanan siyama kunay na pangagantanuan niya man siyama kunay niyan. Pero niya nung manayang kutaw na kanya na makunaka na makukakabugin sa tima naman na mapiyak. Nasununsok yung po sa niya nutero na lagi lusing bugi na yan. Ayaman na ikalitang ko na pinarakadan sa dunia na irawan na manilipitan na bugi ang karakal man to na sita lusang kayo malkayama. Daki bugi ang karakal.
Pero tingin na matutan soma na kana nasubron. Ibuli ka ka. Kagi. Tawas sa tingin na surakan ako. Sige kung mga pangariangan. Sabi yung kung mga pangariangan na pinudubay ka kuwas-kuwas sa santiman amapya. Ang asawapan sa kapasuro kaya nada. Dan nahitutok. Taman sayap manapit pumanong yan na sinarunumpa yan. Ay naon. Sudah lupa ka na igrasing ano sa dunia hindi ka na makapti ka na duwa. O ngayon na saya ko ito basta na inisampo ko rin na lupa yan na naging kusumpo. Kaya mana, nagyang ko ito ang mga nusya. Na pinauna biyagan, yang anong kalukman haniang pansumuan sa mga ikalintanian. At tingin na ibang wala na kabalansin. Katawan nila sukira sa ilang kiranisang kung ito silang. Pinumanugin sa mga ikalita niyan na lagit mo sumbag. Hey, amak ko na yami. Hey, mana, nadigas ka dimis ka kabalansa sa timan amapia. Kada mo itong sa manami. Hey, no kaubag na subra. Amay kaubag mo itong na ibuket. Mga pinawalagi ng suwaya mana masa. Kaya yun wala sa suratul Abas. Yang bayafirul maru min akhir wa ummi wa abi wa sahibati wa bani likulli minhum yawmaidin sya'nun yughni. No. يوم يفر المرء من أخيه الولد نبلوين الناس بغريان الولد نبلوين الناس إليان وسيميان بلوين الناس إلى ربيان وسمعي كارتانيان إلى السماوية نتغبغب كنا لئي أو من يسان أبس كنا Puna mana dia di ayam ada? Nanti beri apa yang saya kutang pumukum Allah. Kau mengori pun Allah mga bangsa. Si besok mga tanong salungan na morin apa ginawa? Umanisa na din na pangarin anok snawat na lupa. Si karu sa ginawa na napagkakataling umayagan na nakapakapong palagi umanisa. Nasasagyan kaya dunia dan pengaturan pamilya uni na yang mana isang mga kalawaya tingin kibasaw na diipunitit benda diipagpanamia di mga semua kaya mana at na din yung tumabaya Allah tuloy kasama pa na naisap kasama pa nun naging kaya kay dito adin tinuan. Kung pabango dia na napiat, na ayaw mana lagi mana na nabaadot. Isaw. Lain saya kaya po sa petiran na pakara dia. Na miya kada-kadakan mana, kayaw manan so kau parik o pamilya. Nandakatoon, ang kanabuban niya, tinakalusog na niya misan. Dengan dia naman kadua, abis mo ang pangalian na tidak kaya narumugyan. Pantang mo sa gyan kay ayaw maana. Abya kay dito manananap pa mo kaya, huwag masagyan kaya dunia. Niya kay pito ano? Kay sabunang kabarangay. Nagyan kay adikon karagana na kumuha. Tulong. Rak'atal fajri khairun من الدنيا وما فيها kumukun dua-dua karakaat na sunda kuna ano subo na tawa ni surunia langsung mapapada mo to mana di surunia di mga kapapsun po yung kasa dua karakaat na subo ayam na sunda dengan mga sunda yang sa subo Allahu Rabbi Nagyang kaya ayaw mana nabiya kay tito kay sabuk ka barangay at kay sa ka munisipyo, isa ka province, isa ka region, na dito tulakan, dito tudakan na rungo.
Nabado penagyang kutua dito tidak kana runa mapas pernah dengan kubaraw mga puginesik bagaringa as nabamatag rin ka tiga dini. Allahu Rabbi. Mapas pun ibagay katan Allah. Ibagay katan Allah masuk pada tu sayang kaya dunia. Ibagay katan Allah masuk anin sana singanin tanong. Lahat na masa ng ganatang tanong. Sunabi na Sulaiman alaihissalam na piyakin dito ano Allah sa dunia. Kaya graron ng mga si English na king of the worlds. Dito, si isa, dito sa iyong kaya dunia. Ato na yung kita, ano man ay dito niya si dunia? Nakagisok tigat Tagalog ang matalino. Ha? Ngayon naman nakayisi ko masa akad ayam ada nakapunuyon wallah nabi Nabi ada Rasul sallallahu alaihi wasallam khuyira Sulaiman bainal mal wal mulk wal ilm bi'asum yati Rasul sallallahu alaihi wasallam Sulaiman ku ilmu tamu kadat nagu ilmu na ayam yang pilihan wakhtaran ilm ayam yang pilihan nasa ilmu naman ito kaya naman ni number one kailangan na ating amaswa ka ilmu kaya ayam maana na ginan ayam maana na beloy kebeloy akidika si sa dunia ayam maana na suwa pangatan ng matalo sa luar orang yan so kaya pilihan yan ako ilmu amin guna daw niya kunang taman fa'u'tiyan mulk wal mal nabi ako niyan ngitino niyan so ada tu naguso tabok nailawan mo Sulaiman amin dito ay napindituan niya nagyang kaya dunia sundu taluan niya numita ko maro so mga iprit taluan niya natin inan yung kuna tunay magkagamiran doon sa Occidental mabuda nga nailan yung kung mana lembel ka tunay masusweran nailan yung kung na Oriental mabuda nga tunay mo daw na namagal sumagal na miya ka umap ito ko niya naman ito na tunap ni primo pangaya ada to Sulaiman na sunangon mo ayang maana na mga siyay pangayaman mga ito ang marananap na di niya sila ni Buddha tinabalagin ko ito ang pina iti isa kinidaptariran sa Quran na suratul Naml ayang ko ayang maana na paliusiran at tingo mapuro nga pinatarkano kita na pa sila tira na ngayon pero nakandoon na inayin amay kwan na kaya tabuan tanwa pliw so Sulaiman ako sumatantarayan na ano po ang tanwilan na ayam ada nalitan nila na may lena mata nga naman tanong nananong yun tali ba nga bukil ni Sulaiman na inadagan sa kana di Sulaiman na adi di penatigan so pinaka apa ayam ana na maranarap apa nga mandaka adna niya to na perspektura o naman ito na yuti isa kinidaptariran sa suratul Naml na nagana sunabi na Sulaiman abi nga Allah sa menang ana to sa kaya dunia tunaan na sunabi na Sulaiman hindi na po na niya si bukan ng tanong na bukan lagi na naging mangulit ng Allah huwag nga yamana asinganin tanong ada tanong ako ang anisan pamakadaan tanong nagyang kuto ang mga rampanas sadar kaya kayo sabi tanong nagyang kuto ang kalilintan na kung kapimpi ang ginawa ang ginanigalawan yan adi pagdutaw sa iyong kaya dunia ba't nakapimpi ang ginawa nagyang kuto di karoon pakasakit sa Sabadaw ito katiga bawang kagayan di karoon pakasakit ang kuto ang pangaliga ka ito po yung pakasiro what? Nagyang ayamepos na Allah Rabbi na kung ano ito ayam ada pakandunin tanong nagyang kuto ang kapong pangaling
sigo mga tumanay. Kaya isa, aba piaditan ni Gunawlan, ay panganaw-tano sa kaya na pakataling mabulan na Ramadan, Sinnatur Rahim. Yan po ito ang paging ginawin tano, si kumalinsip tano, mga tumanay tano. Babaka na naging po ito ang yan mauna, ayaman na kasi sinabutay, uli na manisan, ayaman na, mana nagyan ko tuwangkap at tigagris ay mana da kasi sinabutay na pakaw ng si ko ay mana mapagalandu kaan mana agyan ko tuwa matatag wala tumsi ko mga puso panidaburo sa agyan kaya kapag panidaburo sa agyan kaya bulan Ramadan ha? Ako tanong din ni Ema na baka pamanisay ka pagpakagiraw ka ya Allah narinaya kong kaya Allah Tumaniki bukan Allah. Ayat Allah wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allah ghafurur rahim. Udah kumana nena? Ayat di Allah kamba apa kanu? Wa tasfahu wa taghfiru. Nagoya mana narumina kanu? Fa inna Allah ghafurur rahim. Nama tanah suwalla na parinida na umakarin. Oh, ano to? Na may kasaka, narinaan na kasupid ka, maapa na kasupid ka. Ha? Na ay mana, sipo na kupuso ka. Adet na panganin na kaangalisan, kaya pinikira ka na yung kutuwa kalaksi ko Allah, na ay mana, na inbagay na kamambu Allah, suri na iyan nag-asanin sa niya. Ha? Wajan, yan yung kakatusin ko niya po sa Ramadan. Ay ang ito hadis ko siya kata Rasul sallallahu alaihi wasallam ang susurga na pinakaan kong gawiya Khamis isnin ako Khamis na ipagipamanik ko Allah sa mga amanatan Uriyan yan na nagtirun Allah di musin ito malik ataw ito kaya man na aman utaw inda rajulan kanat baynahu wa bayna akhihi sahdaw ya ko ito adu ataw mama adin abatatang wagkap iran si kulatiran ada iran kasi nabuti mana dan sila makapitiyarin na ayaw mana at karoon wala dito siya na pumanikan taman sa nila na kaumpi Allah Rabbi ekat tibenan na kaya ito yan hindi makapitiyarin niya ka na maulan niya ka ni maulan niya ka tanuragun niya ka ni maragun nagyan ka na namin aritano niya ka ni maragun niya ka tanuragun niya ka na bulan niya ka ni maulan na suaman na sisiya sa dunia no, naguguro ka ya Allah narinaya kong kay Allah narinaya kong kay Allah binay ka sa pagarin ka ha? Amay pa nakati ka Rami amay natin pagkararang ito kasakan niya yung maana na pagkararang ito sakanin niya pagkararang ito lang ha? Natin importante ka na ba nga pagkararang ito ha? Okay na panganin lang inuman yan mga din asumano siya na di po ako dito para piniguran ka ayaw maana na din na ramsi mo ka pangamatan sa naman na boro tayo na yung mga sokat na naman yung katungawin ko na inukunin mga nilipta ko na hindi na rin bukuha panganiya kung mga napangusar mo hindi nga karami na nagsinap ko ni Mato na tawin ka ha? Tawag ha? Napanganiya inukigir nameter na kataya na pumangani ako na rin inshallah na yaman na suwaman na malalangay dilisyon ito manikuang mo ha? Na, nakita punggunaw na ang tano apagag paganay asagyan kaya bulan Ramadan diwanagan tano so mga pusot tano kung saan akaw di saan akaw manisig tano tunganay tano na gila niya mana na itupok tano sa inyong muto at tupul tano asibus sa nungan ang ori na po palawiya na simple sa kaya dunia na umanisa na di po palawiya Allah Rabbi na lulantan lang yung muto at tupul tano sa kato ang mga kayo ko ito mananin na gakuha niya na amat natingin na ay na pikiran natingin na bago naging tupusan na raka
Atin. Jadi di pemikiran aku ni ano mapikir hati dia itu. Dia kisah dengan nasihatin na di manusia. Ay sa ipapasunod sa surga na sukatin sa seminar. Pelulubang bagi na di kurang. Yang unia nake pelulubang soali di manusia. Sa inyong mutua at tatawin sa dunia. Na sila makambulaka. Na unia nakigag sa ida wala yung dito makambulaka. At hindi nyo kantangan. Tingin naman tangas kabi ka sa mapansa kapasok ng surga. Tingin kayo to. Yan ito din. Natatantangan ako tao lamang. Tingin na dito sa inay. Ako pa makukuha na kinala. Kalagi niya, manawan na ka lang. Napagkari mangudang pinaya sa mata. Namuro ni gina na ako mga dyan ito. Ganda-ganda. Nakagis Allah, narin niya nakatanong, ay maanan na kung so aman at tanong amapi. Yang anak sila suara ay mga tao. Kumanto na ako kumagano. Pag-inay no binag. Nakagis ano nga na mo rin ay isirida. Sunang mo niya pasente. Ha? Isirida, kahit naman na CCTV, USB, o di na memory card, ay tataw na katan Allah. Ayaw mo matao na suwala, ikakuaon, ay isirida na kung apakataling matalo sa lupa. Ha? Kunanan, sa surah Al-Isra. Iwala. وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حصيبا. Bila kumana niyan, kumani manusia tiwala na kuwan sunya pasarian, si sa tumampal sa iyong kaiyadigin ang takat mo yan. Kuwan. Wanakriku na uyaw malakiyama. Laping pakasin buwan siya sa luwan na amori. Biki na yagyang kotwa miya pasat pero Allah Rabbi. Terun Allah. Iqra kitab. Batiya ka sumya pasad ka. Uli na puntay ka sumya pasad ka. Hiyo. No, na siguro sa Ginoo namin kasalakaw akamuntay at kaya kaya muntayan ron, nagyang kutuwa, ay do, kaya tongo na inaw, sa kanila bisimit ka na kumano, kuno ka gawin. Aso miniya ka na kayo, mga siya ka na miyan, nakap siya kaya nga. Kaya pakanda, sa kanila bisimit. Wow, Rabbi. Biyati mo, ay do, gani kau tuway. Ginani sa akong inyutitan di ka marites, sakot sa dunia. Amalinimutan o, gani, melengaw to, namin bubuk pa naman o. Dani melenga na bubunyan sa sisi. Dani melenga na bubunyan na sanay. Gina. Ha? Uwid maulit kino Allah. Nakupun ay amakala na so amanatan o amapiya. Nakiri sunod to ako tanigatibo. Ha? Hanapin kami ang apipi ay amakinang. Abiniu. Nalagin ay daw dani. Ginaso. Kapapada naman tanong, siya sa iyo ito sa lambak, kuya maana, at Ramadan, at 2024, ako ito tanong, ayaw manaritan di mamakinig sa buntingan si kuwa kama, inatanto kumya kapi-api. Bagang tanong, kinuha na yung kutami mo record, kanyang kutuwa sa ato, isa dito. Nawala na sa rida, si puro na sa una. Dinatamo ko ni Juan Pag-Stage. Nakinilang nasaw na natin na di usang panguto. Nakinilang naroon sa likod. Nakayong kumakilang sa likod na inuwarin ako. Natigyan na. Diyan ako. Nakayong ko na rin ibiyunay na ako. Natagin ko ba kasi kupus niya rumranda. Uli na kimay na ginawa nila, kautuwa ko kay, kautuwa ko kay atigyan, nasunod-so kaya na nino. Una manatira Allah, pisik siya mo na nadi mawakilig siya kaya. Siko si kami sa dunia, hindi kami kapagaya sa buningat siko ang kaya Allah. Yan, hindi isa sabab, kaya pangasunod ay yung punto sa kataw amama, siko surga. Mga bangsa ko, mga oripin Allah, isa-isa ang kisa ko pa sa pangasunod siko surga.
mangibita mo sigo mga pagtino amay kaisa ayam anak seminar. Auli na api ang kanabasi nabasta na ito ka ng tanong. Seminar ako paru tanong na sa mga tanong. Gusto mo tanong na kaayam anak. At nabadaghan ang mga saksya na tanong. Sigo mga unama. Uli na sigo sa nakawin sa nakaway Allah. Benaran siya kaya na napasisina. Na. Kung man ang tanong ang kaya papiat kita luming gulo lang sa kaya bulan Ramadan. Uli na ito pagalaw tanong. Dari tanong yang mo ito panganay ay mana nakapaki ginaw ikot tuhan. Ikadua yang ko ito kasratul istighfar. Kasratul istighfar. Di kapakandang kala sa yang ko ito ay mana akapamangani saridasi wallah. Ngayon ito di pakandang kala ini supatong يموتون مشاكل الشقيق لأن ذنوب العبد تحرمه التوفيق. Ay mana inu taru di pangan na yang papalitan di kapamang ni sarina si wallah. Ang itigyan aswatigian sudusaw ulit pa wallah na tahrimuhu tawfiq na mapagpagkadayan ay ang kuto ay mana mapi at pamikiran abdo tabi. Tunay ang isa buto. Basta malayang butuan usang ka, na ayat na pilapin na sunusang ka amala, ayat pinapin na pamikiran ka, ayat mana mapiapot mo na ka. Eh mo natin yan. Ikira Ramadan, nanti ka na, may ako masuk Ramadan, nasa mga pamuasa ko rin dyan talugawi. Nabunan. Naganap pa na nga panalima gawin na di ka ganap kaya kaya puniatan na ka. Miyaw na yung kutuwa pamikiran na di mapia. Ay maana, yung kutuwa narangit na ka wallah na denera ka na pia kaya sar buat tilugo. Ini ni kay baratan. Nananayaw ng kayang kutuwa kapamang ni salita Syekh wallah. Uro ka Syekh wallah. Ya Allah, narinaya mo kaya Allah. Sulit dirkati kusik wallah. Lagi mana na ukuran naman na. Konto naman na. Ano sampai tanong sa iyang kai? Bulan Ramadan. Tuti yang lagi. Itanong ba kasi sigurado ino? Isampay tanong purungan sa iyang siku isa bulan Ramadan. Di tanong undo na ginawa tanong. Kumada ka na pagundong. At tingin na. Malaku buinusa. Paulo tanah din. Hirawan na di penibasa anu sabi. Subasaw makawata at tingin na. Tibulog ka na ko ka. Napangangkas sa manok. Kaangkamatan tulako. Ay katipilin. Natibulog mo tingin. Ang yan usa ko din. Kaya sa kanil pangaraka. Allahu Rabbi. Namay bukas. Ayamanan na bigkayawan na tingin na ino. Niya kayo. Kuni na sunya kita tiyan na tingin na ino. Sumasakit at tiyanakan di ka na kagugat. Daya pa ang apan mabarawa ay nabeluin agrinig na subuga sa kiyanak. Amay kasakan ada ka din paniat aayam anak perubasay na sa iyang kaya bulan na Ramadan. Ikaw, itanong mo doon. Pamalitan mo sa relasyon ko. Nang gano'n pa katanong, sa iya maana na dito ang gano'n pa sa iyo kaya bulan na Ramadan. Damalagyan mo tabi na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yung Rasulullah, man taraka haraman malahu fi halalin aw halalin. Pagkumanan niya na sa tingin Rasul sallallahu alaihi wasallam sa tao. Apa nang ginaan niya? Huli na itapalakyan, ikinakyan sukang galubog sa araw. Mga rata, mga galubog, kadadabiyatan, na at namasa ng baloy nun wallah ilan niya. Tulo to, at namasa ng balasan na kawala, sa miyain balas na kawala yung butuwa. Kaya na nakasagyan butuwa, mga rata, galubog, na ayamaan na ng baloy niya na kami ang kapiya-piya. Allahu Rabbi. Sa ataw amama. Abi ang panutun si umasaw Rasul sallallahu alaihi wasallam si sa Madinah. Ayah galubog yan na ako.
kutigo mga wala tunay ako dapat na nga. Nakagi mo kuhan na dapat na ka sa Madina. Daki betul. Kagi mo kuhan na miya kasipat sa mga tawatigin na ad namin butulo. Umani sa piya ka ng kapasan na kailangan niyan ang mga purusan niya na panunod niyo kapungada. Na ukman ang ignition siya ito ang gagawin. Nadim. Dami ato niya. Taman sa nilibot niya na Madina na miya po sa dukaw kada. Dami ato iya. Na sito niya ay mana naming iba kakay si sa masjid na boy sa iyong motaliyo sa liyo niya. Na dititiro na kaya din sa tanong. Mukawan. Nakagyan kong mga tanong na kinigyan na lima mo siya sa Rasul sallallahu alaihi wasallam ay maanagyan ko to hadis sa biyat tanong man taraka haraman na lawti halal sa tawa panang ginaan yan uminay kinigyan soho dahil pagkamarata na masa ng bulino ng Allah halal niya umakatin siya niya hindi ka manangaya dahil pagkamarata Uba ay mana naban na boleh kinunahan kau tu naman Huwag mawali po ng Allah nang bida sutito pun gedebek adiso tupungan kaya iso tapang nagupun di mabenar yang mo tapang nababenar dan suaya mana natin ito pun gedebek ka naban lagi dumantung anatangani napipikir niya na suma na so Allah kaya katanuman na to see is to believe. Basta may na niya na ay mana na akuan na niya na dito kapumulo na pungalabak niya na basta ay mana na di nakagiso Allah na tiyak na iya kita no subalas kas di tanong kekuasaan yang kaya dunia harus tanong kekuwa si kung kapakataling mata no sa doon na bawi na di ikimig sa yang kaya dunia sumanga banas at ugal bakit tanong mga pitiyan at pagkakita kita nusay, bunasya kita nusay, naginan sumya kay Tito. Huwag na sumya alalaw na siya, yung malakaya bago kapaka, tulad ka nusi sa surga. Hinanilita rin pa na magdamanan. Ay mo kuwan, yan ay sa ata mama, di na guminak ako. Guminak. Pagkakita nung na, lagi ko kapakit, yan ka pinagawi, at di na inuariya na buo po nga anak pamana pagina din natin na po negatibo namaraan man lagi na nagalubakan lagi nunaasan tabi abas tamo mangyan mo to apong nalubakan yan na di ka ako na nasapa ka din saya mana na Quran nakapusupa po tagal nga sa sinupon away ka kami ada nagumilaw kaya rin may na sa sinupon dati hindi kumay na ay, at sabi daw saya na sumpa ako laman ito nakagi ayaw mana nasakitan tunay na mula na kaya ko din misyon ako nagukasit mangugali bakyan naguakit misyon nagunian may na una lakaw nagunian malamang ang kaya duwa ka din awalay dinapay na rin paningan ko. Nangunian lagi panikin. Yalakat niya. Napangal tano si din niya katapad sa iyang putasi sa tulang. Kaya kung makatapad na upod niya nga rin ito ang pangalan. Tigil na mapira kaya tayo. Apubutum ako. Napiyaman na kanya naging mo ito ang mga kunin. Tigil na. Mga pipiapangan natin. Nakaginay kong pagod daw anak ko. Nami pikiran na tingin naman ako mga relasyon. Kapag niya itagi. Pamamukuan na frame up. Na sure niya so paitaw. Nano kanwari. At na niya sure niya na sisasala. Ay ibubutad sa noong so umuya budawan. Naman ang umuya budawan at tingul sa budawan. Natigil na. Mas mapita mo sa panganangkat na hindi mapiagir kaya mo yung budawan. Kamagwa ko yan, di panganangkat. Kung yung naging sumuy, nagtalo.
Kaya barang pangano nakadilnya gagalaw. Tingin na awid ang kurunang kaya duwe. Ha? Ay no bibuga nga isa kasuya ko. Hangin ko pagat karne na ko taduwe. Kaya pikir mana mangine niya ako. Kami ano soro, kami niya na kaya kwarto. Nakunyan na kay sa ito na Allah Rabbi. Mene niya na sakat tao abaiya de abdiyan. Ato turun ay sa tutulanong nanikat at talakapan sa tao soya mana na atit tao biyan. Namiya mo lang pamakmanang pamikiran yan. Sumiulin. Natutagtangan niya subay. Niya panganatingin na panganangkan ng kialawanan mo yung mana na umuya budawan. Ayamanan na kialawanan niya naging mutang panganangkan. Nabas bigyan kaya ba? Ito na pinipulungan mo. Napagantan mo, akin hindi mamimikiran ato na ikigyan ang moto ba? Nakagiti ko yung kaya may sabi ko ay maana na pamikiran yan na bunin na di beturong na miya katalikod na miya nalabog. Ayaw pantara no pa pula lang niya na titurong na bitipun sa iyong kota dua kandida na miya nalagoy doon, na miya nalagoy. Hindi ko ba tiyagin kota kaya pakapalagoy niya. Nasibin na miya sa Masjid Nabawi. Ayaw mana, nami ang maunap nami ang umidas sa pagmuro ko ng sikwa nga papanan ng suwala. Ya Allah, narinaya ko ka. No, tiyoping ka. Tiyur ko Allah. Tuloy mo na na kaliwakuan na ang tanong piyang pala sa subo. Kung masuwak na subo. Nawaraan na ayap, igira subo na ayap kuno na sa Masjid Nabawi na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabansa ko sa ginawa Rasulullah, kanila ka ng Masjid Nabawi. Tingin na, anak, hindi mo na sa parat niya. Nasunod sa Rasulullah na menin yung buta sa ato mo. Huwag na sa Rasulullah, nakatawa niya lutut, tingin na nawida ka na kaya sa ato mo. Dito pura. Tama sabi asubo yang sila sa subo. Naging asubo yang sila sa subo na ayat mana pakuriri sa masjid na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nakataramit niya ning Rasulullah na dinibanin siya gito kung niya siya mamukaan na pagulog. Rasulullah mana yang digagal siya dia tantu. Naging pakunin sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na biya balakyan si sakat tao abay. Pagkira Rasulullah, mapaya kami ini atas kami kapag ideta. Ano ito Rasulullah? Apoy namin na kalaganatin niya Rasulullah na malako yung idekatin niya ito na. Pianot po niya na yung kota niyang gulo na. Asyul din. Pianika. Kung tingin na ikaw anak namin, kung namin pwede nga mag-ibig. Nanti ko Rasulullah, ito na yung pamikiran ka. Tingin na ya Rasulullah, penubuan akong ka sa mga pangarumalakan ka. Dito sa bayi, na bisa ikapat na lebih dari berhodo. Singgil na tigil, gada rupa yan. Tingul Rasulullah na mapia. Nabalik ka din na mukat tanusan. Naya maana, wag na tomotok na ka, as-silam, na isikaw ba sa kasupyan ng pangarumarang ng Rasulullah, na umakikinaaway na pangat tanusan ka sa kanya. Tina, huwag ya Rasulullah. Hanggang ta, so Rasulullah, Pinggilo ba sa Madina, sa mga pangalan sa iyong kutubay, nabig na niya ito niyan. Kamanisa, ano niya na ka, mga pag ikaw nila sukat ng Allah, فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Grabe wala, may pamain ko yung simbo ng natin wala, nananakaw ano ko niya o lupa, na puno ko ano yung sinipat tagang kakali. Ayaw mo na po sa wali na mga senior citizen. Tingnan na sunod na di ka pakayan. May na suara pang kaya ba eh. Makaisa mo mabuto na dahil nakatunin. Kaya pikir wa sunod na, yung buto sa katawa mga din, sa masisitubay na dyan lupa yan. Nakukas yung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nakanya kung magdam niya dito Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tingin na katay ba? Kaya riputan ng Rasulullah, nakapunto na ako din sa lima. Nagusta na mga Rasul sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum. Namalubot na kapupasok mo na Waalaikumsalam. Ayaw maana di pranesa na no. Ya Rasulullah nataro sa ka. Dinaway.
na mo dipakai sa Rasulullah. Kaya inuwasi ini, benda derudupaka. Ada tingin ya Rasulullah, betasi ini masusubin na derudupaka. Ada tingin Rasulullah mapi. Ada siya gitu na pangatatanan na tunip turun Rasulullah. Tingin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaya tingin pangarian na iman to na bakit kubuya mga rumah. Anak ko kurang itu tatangin na niya. Ano kami ito Rasulullah? Ya Rasulullah turun tidak bakal kubuya mga rumah. Tingin ya Rasulullah. Naman na niya tanpo ka ganun. Ito betang ako. Nanti ko Rasulullah ay manasumbagan ka. Nasupakaisyakan. Bakal kubuya mga rumah. Ada tingin na ako. Pagpapangaya. Baka mo doon na ubuag eh. Baka pansupsi na ubuag. O ya Rasulullah. Ay mana problema na kita tinanigan ba na namin dakan na sa nakaway ka. Nanti na kuway. Nanti ko Rasulullah kami gusto. Ya kami. Lagi ko alam niyo sila. Tingnan na ya Rasulullah na ada nga ya, piyaki pangarong mangarang. Nanti ko Rasulullah lagi yung pagmuna na ang gusto ka. Hindi ka sakad pangutan. Apa sangkad ni kapangaw-mangaw. Nanti na di bus. Napamakaw ka na pinguna na ang Rasulullah. Tingin na istritan kad niya, napiko ka sa kawanan, nasakinan karoon mo kandiga, nagitog na salamang ka, baka niya pag-isinatiro, na sa akin, so pinakapangarubar ko Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Tinaway, panganin excited, kainan, manipag, bandang tiarima, soyamana, nakaturo Rasul sallallahu alaihi wasallam, kung kaya sabar ako, sa iyan ko tuwa pinggulo na. Ayaw ko pinalakaw na, hindi mamimikiran, hindi na, istri, di ko ako sa kawanan, huwag ka nila, hindi ito so pwede kang kawanan. Yung di pagtaroon na puruya paganda, di ka mamantrangan, yaw lumo. Data sa makatras, makabanting at tingin na sukal. Ba ito? Nakikita niya ito, tatangan tingin na, taro ko na, suko ng Rasulullah. Nakikibas na suko ng Rasulullah, gasa ka. Happy at takya. Kali ba kung makaumong na tingin na inaon. Kung narin gini sukya nakatakan isa ko kulubi. Nakunin ang estotokan. Nakunin salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namiya ka sumpag subaiya miya ka pepe. Ayam ana na lagam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ang taon na ya. Ada tingin na sa sukya na pangalamar ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada tingin na tarus ka. Nadi kaanu bay asal tabu balak kanina ko kumusniyan. Siya kito nagitipiter una kurung na lima niya nakapusan niya. Allahu Rabbi. Badna ako mapi kamera. Nanti ko ba iman tunay pa rin ako sa kasapuro. Tingnan ito to. Nanti na pangat pagirong puska. Ang kamabugin. Tingin na kaya bumukas ano pa mga sinuliin. Nakunin na kita pa rin kasapuro. Na tira ada panganan ka na baya-baya ka doon sa kabaya ka. Tingin sino sa pamikiran na tingin na gini so piya manakangko sa ako kulubi. Kami ito din na taro. Tingin na kakad na kumya siya ito. Kayo umaka na yung tiputiro na di pangulong sa lusa. Kung ano rin, may pinagawin na kakad. Nabun may iniyo tingin na manabya ka ng kaya mama. Ang iyong mga pasadukuman, natingay mo ito aboy ya inaw. Lagi nubak kaya buboy ang nakasupangan, manabya ka na ka. Ito matantang. Nawaraan naman ang iyong kape, gano'n bang kamangaw nga na mapingas ang tingin na ino kayo. Waraan naman ang tingin na di mapuasa, ay hirap isampay naman apto kanya. Allah. Dapat na ginom, ay hirap naman ang isampay tana. Na isa kaya sabuta sa iyong kaya Ramadan. Nakakatabir mga sabut. Hayang kaya sabut taon na taam, siyang taam. Ulan na panganangkan. Alaman naman ang hindi gumawa panganangkan. Mapit na nan. Kaya manasinas na tanong ubunan na Ramadan. Nailangan ka kaya mga palitipita ka na. Reakta niya nun. Karniya yan, na manok kaya, na udang na yan, na layagan na yan, na nangon. Na sumakani siya ito na makaroon na spaghetti na nangon taman. Na midunong na yan, na manggulo na yan. Nalimang di, pang na ang guro. Namin kami isang payang pianubangan. Nalimang guro doon, ano,
ano saya, paen. Na pere lang so prutas, so mga prutas, tinagtinta rin na sumya sa Maghrib, kaginapin. Namisum niya sa Maghrib, narito po nga ito, nila nga sumya sa Maghrib, mapupikir, ubakan na abudu. Nandun di, kapasum niya sa Maghrib na painan, pere so, karne, perso ano, perso, naku ibubutan. Tiputiro na, biyan ang wabla mo. Nato na yung resulta. Umani sana mabon mga sasakan doon. Di mamagapas sa kapupwa ginawa niya. Napuro ni ginami yan ang aso na itamya brono. Ano pre-putay. Mga mata, ako biya ko niyo. Ganito na ito na kasama na yan. Habang na pagkiusura kapupwa ka napasakan. Isubra. Ano pa na ito na hindi ka na nalakinigit? Ano pa na kinigit? Mga tada, papano. Kita nyo lang nga na nabibiga. Kahit pano ang ano. Ipupro. Allahu Rabbi. Nato na ini sunta. May ilapin suntin tuwa pangalapakan tayo sa kaya po na Ramadan. Piang ko ba sa Aisha? Ay no, piang ko ba nga kapunin. Di ko pinali kariyakan. Ano ba nga kariyakan kayo? Pero yung squad nga na ako nabibitin ako dito. Akan di ba na pagkagura ko? Sabi nga din sa Tarawih, napailan. Na mamagapas na mamagapas sa masjid na. Yung tiputiro na mga maroon at tinga-tinga. Na MSO yan, ang buhay kasumbungan ni Aisha. Makasumbungan siya nakaduwa nung arakat ko taro itina. Siya ko pa siya saliw. Kung ang minapit, susib si Kuala. Abay di gina ni titwa po naman sa giyang kaya po na Ramadan. Nakasi butaw na taa. Siya harut taa. Papit na. Kaya man ako ang tanong na sugasaw mga anos. Andi sokor magantak na sukatatang kairun. Amaranta sukibulog ang kinaranong tao. Tumus sumatatang amarang kulutaw. Kinilikuan tanong. Sulasunong nga na yan, makiyan. Ginabi nga ayaw mana nang isampay na tunubagi. So panganayron na ayaw mana na panganangkan. So'y kanubagi na so'y katunubagi na yutos yung ginawa. Nakayatabi ang katanong sa tanong mga maranaw. Na so'y katunubagi ay pong ginawa tanong na punupan kagil. Dapat na mapunuan na lang buo. Allahu Rabbi. Na resulta sa masing ito mga oma na putura. Na panganay ang putura po na milo. Nagtinap na karne, berang-berang na itlabon. So kinilaw, balila puro na nga na ng bubuya. Kinilaw, kaputina puto. Na resulta, na may kasudod, na may kambungon. Na may kambungon, na matatayo tunso, pansit sa irong niya. Na may kambungon. Tapi, ada yang daw. Agi ko putero, ande saya. Hindi para lang sa public. Ay na kailangan naruho. Ano siya maamin na mibot sa ruho. Siya sukda maskit. Ano, kwento talo sa mga mana na public. Nani para lang sa public. Na kayo ko kuwan na araw na nga doktor na bas na dinisud. Na kayo ko ay mana na dinisud sa ay mana na yung mutuwa pumana na mga doktor na di pa examine. Na kayo ko kuwan na makatano naging mutuwa sa ato mama. At tingnan ako sa inyo, hindi mo taduha pa, hindi mo tayo na dyan na to. Linggo ako sa ruk, linggo sa ruk, dahil sa kitakan. Hindi na pitaro mga wataka, hindi na din. Hindi na pinarang ka pa, dahil sa kitakan. Hindi na pitaro, hindi na pitaro, lang buong naman ang pangalakan. Nakinuhulog to, ang kaya maringga, nagtakinuba ka, minug. Biopsi ka, minubs. Alat tingin na dok, biyak kaya ini, natinaway po. Bagan tentara ka, tidak wala. Pagkata, luminius sila na mo sa doktor, nakakikukuha na si emergency room na nanayon ng mga pamilya niya. No, katunay ba suswaya ma? Di na pa kapipili na ginawa niyo. Di na tunay na suswaya. Di na pipili ginawa may komisyon. Di na tunay yung mutuwa may kuya. Di na yung misyo siya ngayon. Di na abi, tunay niyo ko ka. Maling tanong, kada sa kita, di na tero ka man. Kato na bisa ba berubah? Di na mawata, milon manoto, kita biar itu. Di na mawatu kaki. Mari kita nom yang watan bagi ba. Peter orang na bisa parang ka. Ayam mana? Na begini na milon na tengay ngabuang aku tu auto ba.
anta numakuang ko to hadis sa kanto Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sumu tasihhu. Puasa kan wati ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaangka numakondisyon. Ano ba niya kondisyon talo? Na, huwag kasok kaya puso Rasulullah. Kaya itong kaso Rasul sallallahu alaihi wasallam. Andi syukur maganda. Naging na kondisyon talo. Naging ka kapag ang pagulong talo. Ano ba niya kapag ang pagulong talo? Alam mo, mga sukaw na piwang ka. Unang, hybrid, makaroni yung mga na brutsa na naman sa diabetes. Mga sukaw magugulong ka na. Di ko duga, doktora, niya ka na sa diabetes. Niya ka na sa hybrid. Di mo yan. Ngayon pingisi ginawa ka. Ako nawat na. Daw dito ka pagulong sa niya kaya Ramadan. Pag-iklas ka. Na yung gano'n ka na, so dito ang italing magulang na maka. Na, muna tanong ko katutultan mo. Niya ka tapak na. Kayo mo buwan, baka pa sa dukuman, na tingin niya mo ito mama, alhamdulillah. Kaya madami akang pagkira ko. Nakagit-tingin na niya akang pagkira ko, na iman to, na daw piya magarapa. Banda kayo anak ka, panutulang karangan, pamamakilan ko. Nagtigo ba iya mapaya? Niya ganda mo ba iya, pamanak isariga ka nung naginawa mo. Pamanak, piya ganda mo mabungot pa mama. Tingin na, pianutulang nino kayo niya, pamanangot ako kugubi. Anak sumulong dulakan, na ikawan ako ngabad niya na ko. Na ikawan ako na umubid na kumaso. Na umirdagan sila. Na inuwa ka sa kayo niya yamanan na Pika na po Rasulullah, buwag na mga pangarumarang. Nasukyan mo ganyan na. Diya ka sarili yung manangot na buwag. Tingnan na naman ito, naubagin na niya winakala ka. Nandan na mga paratal ka. Habang tayo kaya manasanin sa sumunod na ka. Magabig na di ko alinataan. Ate, sunod niya. Susumusunod na miyaw na yun. Tingnan naman po. Di ko rin pa kami anan. Pero ang kalangan tunay punta nung tintar niyan. Kaya manayman ito na penubuan ko. Apik ina ka na kaman. Nabata. Di ko ba yan? Mano mapupukiipo ba eh? Di naman. Di naman. Pangalanan na tangka. Di na, way. Kapag pala inakyan. Na, di ka rin ako. Di ko ba eh? Inuwa ko man na yung mga tatantinga, mga pupupilin. Adi ko di mga pabrabirat. Kapag pukinin ko ang kaya ni Tarlaka na naging numputan. Huwag na umitan na yung puta sa mundo na niya nungis. Tingin na inaw. Tingin mo ta mama. Mau ka na nahi. Di na pinar ka din. Sumangan ditar na lagi-lagi din yan sa warna. Naku pa kaya malagit yung kulor o ditar nami ang yung puta sa mundo na kao dinaway ko pa kaya. Okay na tingin yung puto na ito. Dapat nakapasanin. Naadap lagi-lagi ng sawar na unitan urid na sukang pupulosan na lagi-lagi din yan. At napakit tinada ka ulit na namatun ka. Wala rin taruan tunay kang pupulosan yan. Anak, sumya kita unububay. Di ko ba eh. Marisa, sa kita unuwakan. Ayaw ka kapagpakatang ka nakapagpakatang sa langit. Apag kayo na kasaka, kanagitikan mo kaya kasakala. Susukudra ko kulibo. Nabubatang niya dari sabi ada nanti udah tua kurban piya nawati dia terong korban sugod benar sigit dia buat ebat tanah akan saka nanti na to na tingin na saka naman susunod ka po kulibi huwag na tingin na pangananatang ka pangas-explain akong ka tingin na pero ka tingin na bang kadamay ng ka hakagi ako pero tumiano nang utamyo nang anisa na niyo maniyan nakyat tulungan kuska na niya pikiran na pigitan kuska sa marata uwid nakagide ko pumilipakan ang iyang kuto mapipikiran na niya tagulakan ang iyang kuto kalaksit wallah ittaqillah kanakakas wallah taro sa tingin ang iyang pikiran sukat to Rasul sallallahu alaihi wasallam man taraka haraman la lahu fi halalin sa tawa parang kinani sa haram. Hindi na itapalakihan, hindi na kiyan. Kaya maanan na mas na halal nun wallah.
Gitu sebab atau biari kuda-kuda biar lagu yaku anak kita tinggi nutintir pusu akan kintir wanawasakan ainatan sa kalsi ku Allah sa ayo mana si aku dilihat apa sa masjidin nabawi ada sokya nagono bay na tinggi na alhamdulillah sa kung mana tinggi ba ipangat tuwang terung ko ka na tinggi ba isubnal na ayo mana nasulit naman sokya salam ka akyala kay kurang ka sa paitaw na yamiyataw sa ginawa kan na inupun surah-surullah ayat na miyatoon niya na miyakapangarumarakan na susunod nila kan kainay po sa kaman yung mo takatuturugan kan na kanabaw ba tuturugan at pipigin ako lang ang amata ko kami inay susabadaw na nilaya ka nasa ka bansuga ko katero na kagiginams mana nasabo pada langit tahu sudah boya mana kadiya tengah amanata na iman tuan tingin na sultano ko na tanong ka na suwalay na walay ka ay mana arka ka ayun ka ay ginawa Allahu Rabbi man taraka haraman manamu fi halali dan sa tawa pananggiran yan so haram itapalakiyan ulilun wallah si iku akhira gawi halal niya ya sabab ayat kaya kapag manalagtano sa iyang kaya bulan na Ramadan nalamuan taman waya mana kada ba di mga pipiya nagpangitan wala si Allah kurang katano si Allah ay sa Allah Ta'ala nagdamasa naritap na katano nagpali na katano Allah amapiya ano ba na yan nagbagay na katano yung kutwari na Allah ay mana naso ka pangatano matano sa anong anamori sa musan nasabon ko kaya pangatan sa iyong kay oras nan nag-apyasitan mo kita man sa diga na inuan na mga pinagawi at itanong man yung mga pupapakinaga sa pumanya ko kano sa mga pinawan na nakatarutupi si ikaw pamamakinugan niyo rinani wakan kayo tusok ka pumunya ka na manusia pero kakalipat na ko kalibatan tarutop niyo sukan para tiyataw si Kuala ako sukitan di kang ginaway salam na kaskan sa Roman Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh